Ayan, good morning. Good afternoon na. Ayan, new normal sa bus. Wala. New normal sa bus. One seat apart. Ayan, good afternoon mga loves. First time akong sumakay ulit ng bus. Na after ng lockdown, 5 months or 6 months yata kang walang bus. Ayan na yung new normal ng bus. Wala akong katabi. Mas maganda nga yun, wala akong katabi. Tapos ayan, yan, may mga space. Seat apart dapat. Ayan. Yung epekto ng pandemic, yung wala ka ng katabi. Ayan, hiwa-hiwalay muna kami. Galit-galit muna. Ayan, wala kang katabi. Mas maigi nga ito eh. Mas pabor to sa mga babae na nag-iisa ka sa ano, wala na nagbabiyahe ka araw-araw para mag-isa ka lang, wala kang katabi, diba? Ayan mga loves, kung natatandaan nyo itong lugar na to, ayan, 5 ha? Oo, 5 months ago, ayan, may vlog ako dito. Ngayon lang ulit, after lockdown, kami punta ulit dito. 5 months ago, ayan, may vlog ako. Just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you. Papunta ulit tayo ng Lulu after ng 5 months yatang lockdown na walang taxi, walang bus. Ngayon lang ulit tayo nakagala. Papunta tayo ngayon sa Alray, Lulu, and mamimili tayo. Ulit ng monthly grocery ng isang OFW. So, ayan, pababa ako, kaya titigil na tayo mga loves. Kasi mahaba, malalaki yung steps. Malaki talagang epekto ng pandemic sa atin. Social distancing talaga kailangan. Yan o. Hindi na ganun ka
crowded. Hindi kagaya ng dati. Kung napanood nyo yung mga last vlog ko before pandemic na super crowded dito. Kahit gantong oras na kainitan na, talagang crowded. Pero sa ngayon, ayan na. Yan ang epekto ng pandemic, new normal. Mga trolley ng Lulu. Oh, di ba? Ang trolley ng Lulu may plastic. Oh, may plastic yung holder. Oh, di ba? So, ayan, nakapasok na tayo ng Lulu. Pasado sa lahat, may gloves na. Medyo kukunti pa yung tao. Ano te? Saan tayo? Saan tayo pupunta? Macdo? Saan ka pupunta kasi? Ayan, kumusta mga Lulu? Medyo marami rin ng tao lagi pag sa Lulu, eh, no? May bago na ditong juice. Pati yung dumbbell may plastic. O, di ba? May ano to? Gloves. Ito gusto kong bilhin, no? How much? 270. Ito ang gusto kong bilhin. Parang first time lang din ulit magano, no? Mapunta ng mall. Yan, maganda yung mask nila. Magano to, hindi no? Parang gusto ko to. Ate, yung mask ko parang ganda. Mandinar. Parang gusto ko. Ate, ang ganda ng mask ko. Kapal. Mga labs, na-miss namin mag-grocery sa Lulu. Ha? Na-miss mag-grocery sa Lulu. Ayan, so may mga isda, frozen. Ayan, kailangan namin to yung mga frozen na pagkain para nilagay. Save me lady, I need you girl. Come on baby, let's go fly